bake because today is Friday. Ano nga lang guys natin? Today is Friday, so yun yung ating, today is ating salary day, payday, payday, ganun. So, ito yung, actually, baka meron pa akong nakalimutan, mamaya idadagdag ko dito. Kung meron akong nakalimutan. So, ito yung basic na bibili natin na pang-ulam natin for next week. So, ayan. Sana magkasya yung ating pera. Ito pala yung aking notebook na sinusulatan ko to sa kailangan kong sulat.